Pakibuksan lang po ang compartment, boss. Teka, bakit ganyan ang tingin mo sa akin? Namumulang mga mata mo ah. Adik ka ba? Buddy, lumayo ka sa kanya. Parang ulol na aso yan. Ay hindi, aswang yan. Naku po! Nahawakan niya na ako! Bitiwan mo ako kung hindi ay uupakan talaga kita! Di ba, Giba? Anong nangyayari dyan? Bakit gusto kang gagatin ng lalaki na yan? Aswang ng lalaking ito! Gusto mo akong kagatin ha? Heto! Kumain ka muna ng bala! Ubusin mo ang laman ito! Isang mapagpalang araw po, Sir Jupiter, at sa lahat ng tagapakinig ng Sitio Pangil. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Rex. Isa akong sundalong lumaki sa pamilya ng mga militar. Ilang taon na rin ako sa karerang ito at maraming labanan na ang nasuungan ko, pero sa mga rebelde at special mission. Hindi ko inaasahan na mapapalaban ako sa mga hindi ordinaryong kalaban na hahamon sa aking katatagan. Dito nagsimula ang aking karanasang mahirap malimutan na sangkot ang mga kakaibang nilalang na gaya ng mga aswang. Nasa modernong panahon na tayo, pero wala sa hinagap kong mayroon palang mga kagaya nila hanggang ngayon. Nalistino ako kasama ang aking pamilya at buong tropa sa probinsyang maraming pamahiin ang mga tao. Hindi ko nababanggitin ang saktong lugar para hindi naman madamay ang mga residente sa lugar na yun. Kaya samahan niyo po ako hanggang dulo. Buddy, na-check niyo ba yung isang sasakyan? Sarge, walang tao dito. Aso lang yan dito. What do you mean? Kanina positive nandito ang target. Paanong aso ang nandyan? Saan na napunta yon? Eh, hindi ko nga alam, Sarge. Pagbukas namin itong sasakyan, ang mga itong nakita namin. Heto nga, tagwawala na sa galit ng mga ito. Hayun na, Sarge! Nagtanong na! Oh! Ang lakas naman ng mga asong yun at nakalabas sa basag na bintana. Saan nagpunta ang mga sakay nito? Anak ng kamoting may ulalo. Anong nangyayari dito? Bakit ganun? Naging halimaw ang driver ng kotse, pati ang driver ng van. Ganun din. Teka lang ma'am, may aso ka bang nakita na kasama ng mga sakay nito? Hoy, di magiba. Sniper ako, no? Kaya makikita ko sa itas ng puno kung meron o wala. May sinabi ba ako may aso silang kasama? Di ba wala? Wala nga ma'am. Sandali nga lang, bakit mainit yata ang ulo mo ma'am? Mas mainit pa sa dulo ng baril ko nang inuya ng halimaw na to. Hindi naman. Nakukonsumi lang ako. Bakit ka naman nakukonsume ma'am? Nagpakahirap pa ako umakit sa puno ng akasya. Tapos hindi ko nakita kung paano nagkaroon ng aso doon. Ang mga kumag na drug dealer naglaang parang bula. Oh, anong laman ng compartment na yan? Ma'am, positive! Drugs ang laman ng mga kahon. Teka, may mga perlas dito sa bag. Ang daming laman nito ah. Ha? Dami nito ah. Dapat sa mga nagtutulak ng ganito karaming droga pinapatay. Pero ito mga perlas na smuggle din ito. Sige, kunin na lahat ng mga yan. Itong dalawang halimaw na to, siguro kailangan natin kumonsulta sa albularyo o kaya sa alagad ng simbahan. Siyempre, sa military compound kami nakatira dahil kasama ko ang aking masayang pamilya. Special mention si Mrs. na daig pa ang megaphone kapag tumalak. Walang preno-preno, pero mabait at mapagmahal naman siya. Astig si Mrs., parang Armalite. Rumarakatak na pala si Maha, pero ang nasa isip ko ay mga nasabat naming halimaw kanina. Ano ka ba naman, Restituto di Magiba? Itong baril mo hindi mo malang maitaas? Alam mo naman super likot ang anak mo eh. Baka mapaglaruan makakadisgrasya pa. Yaya, napainom mo na ba ng vitamin C, June? Hindi mo ba nakikita mahal na naguhubad pa lang ako ng boots? Nakakita ko naman. Tingnan mo nga ako. Malaki pa ang dilat ko kaysa sa mata ng kwago. Tsaka pareho lang tayo naguhubad pa lang ng boots, no? Teka nga lang, kanina pa mainit ang ulo mo ah. Ano ba meron? Hindi ko nga alam kung anong meron. Inis na inis ako sa pagmumukha mo. Oo nga, no. Ano nga bang kinaiinisan ko sa mukha mo? Ang gwapo mo kaya nga pinikot kita eh. Dami ko kasing karibal noong mga panahon yun. Mahaba ang pila kaya hindi pwede makupad. Mahal, hindi kaya... Oh my God! Just now I realized, mahal, delayed ako ng 2 months. Yes! Yes! Mahal, baka maka-junior na naman ako niyan. Talagang gandang-ganda ka sa apelyido mo, no? Junior na ang panganay, junior na naman kung sakali.
Kinabukasan, para makasiguro si Mrs. ay nagpa-check siya at nagpa-confirm. She's 10 weeks pregnant. Masaya kami dahil magkakaroon na ng kalaro ang panganay naming si June na 4 na taong gulang na. Kaya sa opisina na lang siya habang buntis pa. Sniper na si Maha nang magkakilala kami. Nauna siyang pumasok sa military kaysa sa akin kaya mas mataas ang ranggo niya sa akin. So, pregi palang BFF ko, Sarge. Oo, buddy. Excited nga ako eh. Sana lalaki ulit. Ay nako, parang marami magkakalat ng lahi mo, ganun ba? Alam mo, buddy, ang gaganda yung tao pero ang baho ng mga pangalan nyo. Tingnan mo ikaw, Restituto Macario Di Magiba. Si BFF naman, Marikit Jeanette Magalpok. Asmaha. Hanap naman kumalait ka naman, buddy. Wagas ha. Ikaw kaya, Marisol Magalpok Tumuray. Tunog pain reliever Hoy, mga kumag, sarap ng buhay Pakape-kape lang ang peg. Di Magiba, dubayan mo yung padaan-daan pa kayo ni Acosta sa talipapa ha? May kiringking daw na panay ang pakit sa'yo doon. Oh, dyan na kayo. Tapos ng office hour ko. Bye, BFF. Ninang uli ako dyan, Siyempre naman, katambal mo si Bentong. Sino naman yun, Sarge? Si Benjamin Damuntong, yun ang katambal mo. Santisima naman. Wala na bang iba? Matalik na magkaibigan si Mar at Maha. Magpinsan kasi sila. Kaya madalas na magkasama hanggang sa masawi sa isang engkwentro sa Lanao. Sundalo rin ang ama ni Mar. Ang ina naman niya ay nasawi noong ipanganak siya. Kaya inampun siya ng magulang ni Maha. Nakatapos ng Pol Sci si Maha at si Mar naman ay isang lisensyadong nurse. Pero dahil military din ang ama ni Maha, pumasok silang pareho sa military. Kung ako naman ang tatanungin niyo, isa akong inhinyerong sibil bago pumasok sa militar. Anyway, hindi po ako nakauwi ng maaga ng gabing yun dahil sa isang emergency call na dapat puntahan ng tropa. Isang ambush case sa Bitukang Manok ang nangyari. Isa itong kalsada sa gilid ng bundok kung saan parang bituka ng manok. Bangin ang gilid ng kalsada sa mabundok na bahaging ito. Isang kotse ang tadtad ng tama ng bala ang dinatnan namin doon. Pero walang mga katawan ng napatay na biktima at ang isa'y umaapoy na sa ibaba ng bangin na nasabit sa malalaking puno. Kakaiba yatang ambush na to Paano nagkaroon ng mga ganitong hiwa ang mga pinto at bubong nitong sasakyan? Parang matatalas na kukuhang bumaon dito, Sarge. Tulong! Ano yun? Tulungan niyo ako! Parang may sumisigaw sa ibaba Tutukan mo nga ng flashlight, Damuntong. Sarge, meron na. Climbing rope! Move! Degrasya! Damuntong! Sige, itali niyo sa truck. Tumuray, tutukan mo kami ng ilaw. Roger that, Sarge. Isang babaeng sugatan na nakakapit sa maliit na puno ang naiakyat namin. Kung hindi namin siya nasagip at nangawit, siguradong doon ang bagsak niya sa nagliliyab na kotse. Mabilis naming isinakay sa truck ang biktima para madala sa pinakamalapit na ospital. Pero hindi nakuna ng impormasyon tungkol sa nangyari ang babae na wala nito ng malay bago pa kami nakarating sa ospital. Pinaiwan ko sina Tumuroy at Damuntong para magbantay sa pasyente. Kailangan nilang hintayin magising ang biktima para makuhanan ng statement tungkol sa nangyari sa kanya. Kaya bumalik na kami sa kampo. Noon ko naisip na hindi alam ni Mrs. ang nangyaring emergency. Sobrang pagod ko at inaantok na rin ako. Pagpasok ko ng bahay, ito ang sumalubong sa akin. Di Magiba! Saan ka na naman hinila ng mga nunal mo sa paa? Mahal! Tigilan mo ko at baka mapikuna ako sa katatalak mo. Masyadong makati sa tenga yung boses mo. Makalaglag tutuli ang taas ng pitch mo. Talagang makukuliling tenga mo kapag nagkamali ka ng sagot. Tsaka bakit mo iniwan sa kampo cellphone mo? Para hindi ka matunton, ano? Grabe din, ang taas ng tama mo, mahal. Para kang blood pressure. Anong blood pressure na naman sinasabi mo? Parati kang 100 over acting.
Ang OA mo! Tigilan mo nga ako ng mga pakit mo ha. Hindi na ako tinatablan yan. Akin ka na no? Umupo muna tayo. Pakainin mo muna ako at ididetali ko sa iyo, mahal. Habang kumakain, simulan kong isalaysay kay Commander ang mga naganap. Walang labis, walang kulang. Habang nagpapahinga ako sa salas, naidlip ako. Namalayan ko na lang na minamasahe ni Maha ang aking paa. Hindi nagtagal, niyaya na niya akong pumasok sa kwarto. Kinabukasan, maaga kong pinuntahan ang pasyente sa ospital. Nagkamalay na pala ang pasyente bago pa kami dumating doon. Kasama ko sina De Guzman at Tiburcio na papalit kina Mar at Ben. Nakapagbigay na siya ng kanyang statement tungkol sa nangyari kagabi. Siya si Vanessa. 40 anyos na daw pero kung titingnan, mukhang 25 anyos lang siya. Maganda at sexy siya. Kaya nga si Mar ay ayaw magpapalit dahil magandang babae ang binabantayan nila. Mabuti naman po at gising na kayo. Ako po si Sargento Rex Di Magiba. Ano po bang nangyari kahapon, madam? Hindi ko din alam kung ano nangyari kagabi. Nakatulog kasi ako. Nagising na lang ako sa sunod-sunod na putok ng baril at tinamaan ang driver ko. Kaya nahulog ang van ko sa bangin. Nang bumalandra ang van sa malaking puno, ay pinilit ko makalabas bago ito sumabog. Kumusta na pong pakiramdam ninyo ngayon? I'm feeling better kahit masakit pa ang buong katawan ko. Thanks for saving me. I'm Vanessa Kinavit. Walang anuman po, Miss Kinavit. Tumutupad lang po kami sa sinumpaang tungkulin. So hindi niyo po nakita ang nangyari sa pulang kotse na nandun din? Kasi po sa itsura ng sasakyan, parang na-ambush din. At saka, meron parang kalmot ng mga matatalas sa bagay ang ibabaw at pinto ng sasakyan. Pasensya ka na, Sargento. Wala akong alam talaga. Okay po. Anyway, sinusubukan na pong tawagan ng contact person na ibinigay ninyo kanina kay Magalpok. Taga saan po kayo, ma'am? Sa Tabukay ako nakatira. Pero ang shop ko ay dito sa San Jose City. I am the owner of golden pearls and silver jewelry. By the way, salamat ulit sa grupo nyo. Kung hindi kayo dumating, baka nalitsyon na ako ng buhay kagabi. Oh, kayo po palang may-ari nun? Tungkulin po namin ang sumagip ng buhay. Mayroon po ba kayong kaaway o taong alam ninyong magtatangka sa buhay ninyo? Wala naman akong kaaway na tao para pagtangkaan nila ang buhay ko. Natatakot na tuloy ako ngayon kasi pakaramdam ko any moment mayroong magtatangkang pumatay sa akin. Madam, sige po, magpahinga na kayo at kakausapin ko lang ang magbabantay sa inyo ngayon. Baka pwedeng ikaw na magbantay sa akin, Sargento? Nako, hindi po ako pwede, madam. May nai-assign na po akong dalawa. Sige po, at babalik na po ako sa kampo. Sarge, masama yata ang tama ni Madam Sexy sa'yo ah. Tigilan mo ako, Mar. Umaatake na naman ang pagiging sulsolera mo. There's something about her. May itintago siya sa nangyari sa kanya. Pakiramdam ko, meron siyang pinagtatakpan. Pareho pala tayo ng conclusion, Sarge. Paano gagawin natin sa kanya? I'll talk to Chief Consuelo. I-update kita later. Papalitan na lang kayo bukas ng umaga. Bawal ang tutulog-tulog. Maging alerto kayo. Nagkasalisi kami ni Chief Correc. Pagdating ko ng kampo, nakaalis na pala siya papuntang ospital. Habang binabasa ko ang statement ni Vanessa sa opisina ay isang umuusok na tasa ng kape ang lumapag sa mesa. Tiningala ko kung sino ang naglapag nito. Isang ngiting parang may ibig sabihin. Umupo sa harapan ng mesa at nagpapakute. Mahal, thank you sa kape. Walang anuman, mahal. Magandang babae, sexy at mukhang mayaman daw ang pasyenteng nasa niyo kahapon. At higit sa lahat, most requested ka palang maging bantay. Na-report na pala ng pinsan mo sa'yo. Mainam naman para hindi na ako mag-aksaya ng laway sa pagpapaliwanag sa'yo. Pakatandaan mo itong restituto. Huwag na huwag kang magkakamaling mambabait. Naku! Puputulin ko yung tunay mong junior. Mahal, sobrang ang takot kong mambabae. Kasi baka makuha kong number 2 kagaya mo rin.
Baka magbigti na lang ako. Ano? Ano ka mo? So nagsisisi kang pinakasalan mo ko, ganun ba? Eh, hindi masyado. Pero minsan, oo. Sino yan? Sagutin mo. Magalpok. Nasaan kayo? Okay. Anong nangyari? Inilabas nila ang pasyente on the way sila sa Tabukay nang inambush ang sasakyan nila. Nailabas nila si Vanessa at nandun daw sila sa sementeryo sa highway ng Lenera. Sasama ako, mahal. Huwag na, delikado sa pagbubuntis mo. Ay, hindi. Basta sasama ako. Mas delikado ka dun sa Vanessa na yun. Halos liparin namin ang sinabing lugar ni Mar. Tropa ko ang sinama ko na alam kong hindi basta-basta sa mga labanan. Nang marating namin ang highway na sinasabi ni Mar, naroon ang sasakyan ng sundalo at police mobile na nakapahalang sa kalsada. May mga negosyoso pero malayo sa mismong sementeryo na pinagtataguan nila Magalpok. Mahal, papasok kami doon. Back up ka lang in case. Alright? Men, body-body tayo. Maghihiwalay tayo sa loob. Wala tayong ideya kung ano o sino ang makakalaban natin doon. We must save Magalpok and Vanessa. Mag-iingat kayo! Mas magandang sa likod ako dumaan para makahanap ng magandang pwesto. Alright, men! Move! Nasaan ang mga kalaban dito? Wala akong makita. Mahal, mga aso ito na nakakita ko nagtatakbuhan sa mga nicho. Aso lang naman? Hindi na ordinaryo ang mga asong ito, ha? Teka, nasaan ka ba, mahal? Hindi na mahalig ako nasan ako. Just focus. Hindi magandang pakiwari ko sa mga asong niyan, mahal eh. May something sa kanila. Oh my God! Tama ka, mahal! Hindi ordinaryong aso ang mga ito. What do you mean? Men! Ang mga asong makakasalubong makikita ninyo tadtarin ng bala! They are not dogs! They are monsters! Heto! Papalapit ang isa sa akin! Kaya sasalubugin na kita ng bala! Mahal, mahal! Mahal, mawa sila! Apat ang papalagit sa musalala na sa kita, guys! Amen, man! Lockdown! Akin sa puwag na to! Oh! Wala ka pa rin paltos, mahal! Tumayo pa! Tadtarin nyo ng bala! Hanggang maputas ang katawan! 3 more left! Hetong sa inyo! May natuklasan kami sa mga halimaw na ito. Kung sa katawan lamang sila tatamaan ng mga bala, parang kinikiliti lamang sila. Sa sintido o sa ulo lamang tinatablan ng mga bala ang mga ito. Nasa musuleo nga sina Mar at Vanessa na lumabas matapos naming maitumba ang mga halimaw na yun. Bumalik kami sa city kasama si Vanessa at humiling ng extra protection. Inamin ni Vanessa na naghihinala siyang aswang nga ang mga humahabol na yun sa kanya. Pinauwi ko na muna si Maha dahil sa kanyang pagbubuntis at ayokong marinig niya ang anumang sasabihin ni Vanessa dahil naghihinala ako sa kanyang katauhan. Ngayon na umpisahan niyo makaharap ang mga gabok. Hindi sila titigil at pati kayo ay mapag-iinitan nila. Anong gabok po ang ibig ninyong sabihin, madam? Ang gabok ay lahi ng mga aswang na nagbula sa saling lahi ng mga magulang nilang gabunan at awok. Kaya nilang gayahin ang kahit sinong malapit sa kanilang gustong biktimahin. Kaya nila maging anyong hayop, aso, baboy, ramo o tao. Hindi sila ordinaryong mga halimaw. Mayroon silang kakayanang lumipad at bilis sa animo ay kidlat. Mayroon silang magandang anyong palabas para manila ang kaharap, lalo na mga ordinaryong tao. Pero mabilis silang makilala ng mga albularyo o kaya manunugis. Kaya nila kayong matulungan na magkaroon ng mabibisang armas sa panlaban sa kanila. Buddy, may kilala akong albularyo na manunugis na kagaya ng sinasabi ni Madam. Natatandaan mo yung batang sinagip mo sa baha nung nakaraang taon dahil sa Super Typhoon? Sinong bata yun, buddy? Sa dami ng sinagip natin, hindi ko na matandaan sila lahat. Buddy, inaanak mo pa sa binyag yung kapatid niyang ipinanganak sa evacuation center. Si Vito! Albularyo ba yung lolo niyang si Tata Ape? Correct ka, buddy. Pwede tayong humingi ng tulong kay Tata Ape. Siyempre, para maiwasan ang walang katapusang talakan ni Mrs. ay kailangang magpaalam ng mang-ayos bago lumarga. Hindi naman sa humihingi ako ng approval pero
para maiwasan lang ang diwara at hindi pagkakaunawaan. Bigyang respeto ang partner sa buhay. Kasama ko si Mar na pumunta sa Bawangan. Kilala pa rin kami ng mga tao dito kahit taon na ang nakalipas mula nang bumaha dito at inilikas namin sila. Sinalubong nila kami at yumakap pa sila. Pagpasok namin sa iskinita pagbaba ng tulay, nakita ko na agad si Vito. Malaki na siya. Tuwang-tuwa ang bata na sinalubong kami. Swerte at naroon si Tata Ape. Matapos niyang marinig ang kwento tungkol sa mga gabok, isinama ako ni Tata Ape sa likod bahay nila at doon niya itinuro sa akin ang mga bagay na kailangan kong malaman. Pero bago kami magpunta, inalok din niya si Mar. Pero tinanggihan ni Mar dahil mapanganib ang pagiging manunugis. Alam ni Tata Ape na sanay ako sa mga labanan kaya ang itinuro niya sa akin ang paggamit ng mga mahalagang armas. Alas 9 na ng gabi nang makabalik kami sa kampo. Diretso na sa bahay dahil pagod na. Mahal, parang delikado yung pinasok mo yan. Di lang yung BFF. May obligasyon na siya sa mga lugar na mayroong masasamang elemento. Laan naman ang buhay natin para tumulong, di ba? Kaya lubusin na natin. Naku, isa pa pala. Ikaw ang nire-request ni Madam Sexy na maging bantay niya hanggang hindi natatapos ang kaso ng mga humahabol sa kanya. Ano? Napakaswerte naman ng babaeng niyo at gwapo pa gusto niya magbantay sa kanya? Rich pala siya, BFF. May-ari siya ng sikat na jewelry store. At take note ha, with 25 branches sa buong kapuluan ng Pilipinas ha. Oh, mayaman naman pala siya eh. Bakit hindi na lang siya mag-hire ng bodyguards? May pampasweldo naman siya. Kahit 10 kaya niyang pasahurin. Yun na nga. Governor na ang nagre-request na sundalo ang magbantay sa kanya. Ganun siya kalakas, BFF. Ako, nanggigigil ako sa babaeng yan ha. Bukas makikita niya. Mahal, ilong mo umuusok sa galit. Nanlalaki ang butas sa parang lalabasan ng usok. Sa tingin mo ba ipapatulan ko naman yun? Bagay na bagay kay Mar ang pangalan niya. Marisol. Mahilig magsulsol sa pinsan niyang si Maha. Ito namang si Mrs. bagay din ang pangalang Maha sa kanya. Maha Dera. Malayong malayo si Maha sa binan kong babae. Mabait at sweet si Mami Elvie. Tapos na kaming mag-dinner, nakauwi na rin si Mar. Hindi pa rin tumitikom ang bibig ni Maha Dera. Hanggang nakatulugan ko na ang diwara niya. Dahil sanay kami sa maagang gising kahit anong puyat, nandito na ako sa palengke para bumili ng mga ipinabibili ni Tata Ape. Kuya, patingin ang itak na yan. Maganda, parang jungle bolo. Maganda nga, Sarge. Sungi ng kalabaw ng puluhan ito. Magkano itong presyong nakasulat? 450? Ay, okay sige, bigyan mo ako ng 4. Ang dami naman. 2 sa akin. Isa kay Maha at isa sa'yo. Bakit pati ako idinamay mo pa? Alam ko darating ang oras na makakasama kita sa labang pangmalakasan. Inuna kong hanapin ang pinakamahalaga, ang itak. Idinala ko ang mga ito sa barsador para mahasa ng maganda. Pinatulisan ko at pinagawa kong double blade para makumpleto ang mga bilin ni Tata Ape na pasok sa vegetable area. Bawang, siling jablo, gata ng nyug at bumili rin kami ng mailulutong ulam at kaunting pasalubong para sa mga mata. Nang makumpleto na ang lahat ng kailangan ay bumalik kami kina Tata Ape. Doon niluto ang gata ng nyog kasama ng mga binalatang bawang, sili at nang matuyo na ang gata, naging langis na ito. Inilagay sa maraming asin. Doon niya inilagay ang mga itak na binili ko. Pati na rin ang mga hunting knife na dala namin ni Mar ay inilagay na rin namin. Hapon na nang matapos ang mga seremonyas ni Tata Ape kasama ako. 1 kwintas ang binigay niya sa akin bago kami umuwi. 1 boteng long neck na basyo ang iniabot niya at ngumiti. Hanggang sa nagpaalam na kami dahil nakalatag na ang dilim sa kapaligiran.
Bakit tayo huminto dito sa simbahan, Sarge? Bili ni Tata Ape, kailangan kong kumuha nito ng mag-isa. Kaya dyan ka lang. Buti na lang bukas ang pinto nitong simbahan. Nandito kayang pare na sinasabi ni Tata Ape. Padre Aguilar, magandang gabi po. Wow, magandang gabi po, Padre. Ipinabibigay po ni Tata Ape. Wow, ready na pala. Salamat po. Aalis na po ako. Alam ni Padre Aguilar kung saan gagamitin ang binditadong tubig nito. Kaya meron siyang mga nakahanda agad. Ang bilis mo naman, Sarge. Ano yan, lambanog? Oo, lambanog. Para sa mga aswang. Sineseryoso mo na yata ang tungkol sa mga aswang, ah. May stopover pa ba tayo, Sarge? Wala na. Uuwi na tayo at maghapon na tayong nasa labas ng kampo. Isa pa, baka umuusok na naman ang ilong ng pinsan mo. Bilib din ako sa inyong mag-asawa. Parang miyembro ka na yata ng katipunan eh. Anong katipunan na naman yan, Tiborcia? Andres ka na yata o Hapones? Takusa. Hindi naman, naiintindihan ko naman si Maha. Kaya lang kuminsan, nakakapikon din. Buti na lang mahabang pasensya ko. Napakasilosa. Hindi naman talaga siya ganyan. Hindi nga pala kibuyan eh. Nagulat nga ako sa biglang transformation niya. Sa bagay, hindi ko naman siya masisisi. Mas gwapo ka pa nga dun sa paborito naming artista na kinikilig kami kapag napapanood sa TV. Pag pinsan nga kayo, pareho kayong bolero. Mahabang sabana din ang dinaanan namin pabalik ng kampo. At kapag ganitong pasado 7:00 na ng gabi, wala nang namamasadang tricycle dito. Kaya tahimik at maluwag ang kalsada. May mga ilaw naman sa highway. Magkabilang gilid naman, may malalaking puno ng akasya. Sa crossing, mayroong nakahintong sasakyan. Kaya habang papalapit kami ay inaaninag kong mabuti kung may nakasakay ba sa loob ng sasakyan. Wala naman akong makita kaya isinuksok ko ang aking hunting knife at ang itak sa aking binti. Bumaba ako para tingnan ang nangyari dito. Bukas ang hood ng sasakyan at may nakayukong lalaki dito na parang may kinakalikot. Sir, ano pong nangyari? Nasiraan po yata kayo. Ha? Aswang! Anak ng tinapa! Ha? Ang liksi naman yata masyado ng mga kamao ko. Bulagta agad ang garapatang to. Sarge, ano yan? Bumango na! Ah! Aswang! Alis to! Baka may kasama pa ito. Kunin mong itak mo. Bilis! Meron nga! Hayaan pa parating galing sa mga puno! Sarge, napaligilan na tayo! Sige! Laban! Hindi namin kayo aatrasan! Mar, makunat ang balat nila sa katawan. Kaya sa liig mo patamaan. Uubusin kong lahi ninyo! Yeah! Isa ka pa! Ikaw mga itak na to! Nagbabagang katawan ng mga aswang kapag nasugatan sila! Kaya sige, Mar! Tapusin na natin sila! Yeah! Ito ang unang laban namin sa mga gabok gamit ang mga sandata ng manunugis. Muli kong nadiskubre ang mga kahinaan nila. Sa lieg na medyo manipis ang balat kumpara sa kanilang katawan. Makukunat ang balat ng kanilang mga katawan. Mayroon din silang pambihirang liksi sa pagkilos. Pero ang nadiskubre ko sa aking sarili ay ang bagong lakas ng kamao ko. Mabilis na pagkilos na halos liparin ko ang kalaban sa bilis. Maaaring galing ito sa kwintas na bigay sa akin ni Tata Ape. Habang pinagmamasdan namin ang mga natutupok na mga gabok ay matalas ang pakiramdam ko dahil maaaring mayroon pa sa paligid. Nang maabo na ang mga yon, iniwan na namin. Maging si Mar tuwang-tuwa sa gilas na mayroon siya kapag hawak niya ang mga itak ng manunugis. Kaya sa bahay namin hindi matapos si Mar sa mga nakakagilalas na karanasan namin. Bukas mo na ako talakan, mahal. Sobrang pagod ko ngayon. Bukas na nga. Kasi wala namang rason para talakan pa kita. Tsaka alam ko naman kung saan lupalop ka galing. Mag-shower ka na muna at amoy aswang ka. Oo nga. Tsaka kailangan ko mag-ready sa last fight sa araw na ito. Anong last fight? Lalabas ka pa? Ay, hindi na.
dito sa bahay magaganap ang last fight. Ano? At sino naman ang kalaban mo, Aber? Ikaw? Sino pa ba? Baka kasi kulang pa braso o kaya wala pang kuko. Baka kabiyak pa lang ang tenga niyan. Kaya kailangan matinding laban para makumpleto ang parte ng katawan na dinadala mo, mahal. Talaga ba? Akala ko kasi nakalimutan mo na kumpletuhin eh. Pakiramdam ko nga nagtatampo na to eh. Bilisan mo na mag-shower, mahal. Eto na nga eh. Shampoo at sabon na lang. Bukas na gilod ang katawan at ang nilisik na bulig. Tinahanap na ang tahong. Matapos ang matinding laban, daig ko pa ang nag-gym ng 3 oras sa pagod. At gutom ang katapusan. Masarap pa naman ang ulam na niluto ni Mahal, kaya kain lang katapat ng pagod. Bawat subo ni Maha ay titig na titig sa akin na parang ako na naman ang napaglilihian niya. Kaya hindi na nakapagpigil at nagusisa. Mahal, kanina ko pa napapansin yung suot mong kwintas na yan. Binigay ni Tata Ape kanina. Ano yan? Parang ngipin. Ngipin nga, mahal. Ibinabad daw ito sa bindidadong tubig, kaya nawala ng masamang espiritong nakabalot dito. At ang taglay nito ngayon ay ang lakas na purity. Ngipin ito ng gabunan at leyon daw, sabi ni Tata Ape. Ayon sa kanya, ang ngipin ng gabunan ay nagtataglay ng lakas ng hari ng aswang at ang ngipin ng leon ay may gilas at bilis sa pagtakbo. Parang naniniwala ako, mahal eh. Ibang lakas ko kanina. Parang naniniwala nga din ako, mahal. Kasi iba din ang gilas mo sa laban natin kanina eh. Pilya ka talaga, mahal. Anyway, 4 ang itak na binili ko at benditado ng lahat. Lahat ay may mga bahay na pwedeng ilagay sa binti. Yung isa, ibinigay ko na kay Mar. Ang isa ay para sa'yo at ang 2 ay sa akin. Mas tela ng kasong hawak natin ngayon. Hindi basta-basta mga kalabang involved dito. Kakaiba to sa lahat ng laban na nakaharap na natin. Teka muna, mahal. Huwag mo nang ibilang ang sarili mo sa kasong ito at hindi naman ako papayag na sumama ka pa sa mga susunod na laban pa. Sandali nga, sandali. Bakit ayaw mo kasama ako, ha? Dahil maganda't sexy ang involved dito, ha? Hoy, di magi ba? Ako ang superior mo, no? Kaya ako masusunod kung sasama ako sa bakbakan o hindi. Tingnan ko nga ang tigas mo talaga kapag iniwan kita sa susunod na laban. Kinabukasan natanggap namin ang isang misyon na talagang magpapausok sa bumbunan ni Maha. Ibinigay sa aking tropa ang pagbabantay kay Vanessa na sa halip na sa safe house bantayan ay sa kanyang private villa siya babantayan. Walang magawa si Maha dahil trabaho ito. Tungkuling dapat gampanan. Kaya inihatid namin siya sa kanyang villa. Talaga palang mayaman si Vanessa. Ang kanyang bahay ay nakatayo sa gitnang bukid. Nasa sakop ng kanyang pag-aari ang malawak na taniman ng palayan. Mataas ang bakod ng bahay at maraming puno sa loob ng bakuran. Mayroong swimming pool sa likod ng bahay. Pagbukas ng main door ay sumalubong sa amin si Consuelo. Personal assistant daw ni Vanessa na ayon sa kanya ay 50 anyos na pero kung titingnan, parang nasa 30 pa lang ito. Halos lumuwa ang mga mata ng mga sundalong kasama ko sa estilo ng pananamit ni Consuelo. Lalo na si Mar na kulang na lang ay tumulo ang laway. Pasok kayo. Ma'am Bunny, okay ka na ba? Okay naman na kahit paano. Eto nga pala si Consuelo Kinaray, secretary ko. Sila naman ang makakasama natin dito. Magandang araw po. Kumusta po, ma'am? Akala ko mga sundalong maghahatid sa inyo, ma'am. Nag-hire ka pala ng mga bodyguards. Hindi po kami mga bodyguards. Sundalo po kami. Nakasibilyan lang po kami kasi para hindi takaw pansin sa mga makakakitang papunta kami dito. Kanina pa kumikislot ang kwintas na ito, ha? Lalabas po muna ako. Kausapin ko lang po ang mga kasama naming nasa labas. Mar, Okay, Sarge. Miss Vanessa, ilan po kayo makakasama namin dito? Kami lang ni Consuelo. Pero twice a week siyang pupunta sa city para mag-check sa mga jewelry store ko. So, silang lahat makakasama natin dito, ma'am? Oo,
27 sila dito, Consuelo. Pwede naman sila magluto ng pagkain nila. Huwag ka mag-alala, hindi ka nila papagurin. Inaatake na naman ng selo si Maha, kaya mahabang bilin ng kung ano-ano. Para mapalamig ang ulo ni Mrs. kailangan ng kaunting lambing. Ito ang unang gabing hindi ako makakauwi ng bahay. Hindi ako sanay na hindi nakikita ang anak ko sa gabi pag-uwi ko kahit natutulog na nasisilip ko pa. At syempre higit sa lahat ang mahadera kong asawa. Ipinagamit sa amin ni Vanessa ang bahay kubo kung tawagin niya pero malaking bahay ito na nasa unahan ng kanyang malaking bahay. Yari sa tabla ang bahay at kugon ang atip nito. 4 ang magduduty sa amin at palitan tuwing 8 oras. May napansin ba kayo sa palengke na nadaanan natin kanina papunta rito? Parang meron yata, Sarge. Bakit? Tayo magluluto ng pagkain natin. Wala tayong ibang pagtitiwalaan maliban sa mga kasama natin. Magbibigay ng budget si Miss Vanessa para sa pagkain natin. Kahangangang mag-among yun, ano? Si Miss Vanessa, 40 na daw ang edad. Pero mukhang 25 lang. Ito namang si Miss Consuelo, 50 na daw ang edad. Mukhang 30 lang naman siya. Sa bagay, ganun talaga siguro kapag mapera. Pwedeng uminom ng mga pampabata. Dobleng ingat lang tayong lahat. Maging mapagmasid sa paligid. Hindi natin kilala ang tunay na kalaban dito. Ako na. Good evening, Sargento. Ito nga pala ang food allowance nyo para makapamili kayo bukas. Pwedeng sumabay kayo kay Consuelo kung sino man ang assigned na pupunta sa inyo. Salamat, Miss Vanessa. Anything na kailangan nyo, magsabi lang kayo, ha? Salamat po, ma'am. Iba ang simoy ng hangin dito sa bukid. Malamig kahit walang aircon. Palibhasa ay walang mga matataas na gusaling haharang sa hangin o kaya'y mga bahay. Walang aso sa loob ng compound pero nagkalat ang mga pusa sa paligid. Parang imported ang mga ito. Ipinagtataka ko lang bakit wala man lang kasambahay dito o kaya'y tagabantay ng malaking bahay. Ako ang naka-duty ngayong gabi. Kasama ko si Mar, si Santos at ang matagal nang nanliligaw sa kanya na si Gomez. Kahit alam niyang tomboy ito. Grabe naman ang alulong ng asong yun. Ang haba, ah. Ayon kay Tata Ape, kapag umaalulong ang mga aso, nakakakita sila ng mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong tao. Ganon? Nananakot ka ba, Sarge? Hindi naman. Bakit? Natatakot ka ba? Alisto kayo dyan. Maging matalas ang pakiramdam nyo, ha? Hindi maganda ang pakiwari ko sa mga alulong na yon. Huwag po kayong mag-alala, Miss Consuelo. Hindi po namin kayo pababayaan. Papasok na ako. Bahala na kayo dyan. Mag-iingat kayo. Patuloy ang alulong ng aso. Sarado ang ilaw sa loob ng bahay na tinutuluyan namin maging sa malaking bahay. Pero bukas ang mga ilaw sa paligid. Kami naman ay nakakubli sa mga malalaking puno para makita ang mga papasok kung mayroon man. Hindi rin natutulog ang mga pusa na patuloy na naglalakad din sa paligid. Namimigat na ang mga mata ko sa antok ng maramdaman kong kumikislot ang aking kwintas. May mga kakaibang kaluskos na parang umaakyat sa pader. Sumipol ako para maalerto ang mga kasama ng mula sa mataas na pader ay naglundaga ng mga gabok. Sugod! Pagpawala kayo ng antok, mga kumag kayo! Yeah! Kakatayin ko kayo, mga anak kayo ng tatay ninyo! Tulong kong bulong! Ikaw din! Pangulongin din natin ang sayo! Gomez! Kumilos ka! Barilin mo! Sa ulo mo tirahin! Urong na rin yata ang bayad ni Santos, Sarge! Natulala na! Hoy! Barilin mo sa ulo yung susugod sa'yo! Umaatake yung mga pusa! Ilang gabok din ang binumog ng mga pusa na halos mawasak ang mukha sa tindi ng mga kalmot nila. Ang lieg ng inatake nila ay nawakwak at naputol nila ang lieg ng mga ito.
Ang mga gabok na napugutan ng ulo dahil sa mga itak namin ni Mar ay nasunog hanggang sa maabo. Pero ang mga napas lang na may tama ng baril sa ulo ay hindi. Pati ang mga dinumog ng mga pusa ay nakahandusay lang sa lupa. Nakikita ko si Consuelo na nakatingin sa amin mula sa bintana sa itaas, kaya alam kong nakita niyang lahat ng nangyari. Walang nakatulog sa amin hanggang lumiwanag na. Kita naming lahat ang pagbabago ng anyo na kagabi ay mga mabuhok ang itim nilang katawan habang ang mga hit at bindi ay tulad ng kabayo. Pero ang ulo ay parang sa lobo na mayroong puting buhok. Ngayon ay normal na mukha ng mga lalaki. Hindi sila nasunog ng masikatan ng araw kaya kinuha ko ang nasa bulsa kong benditadong tubig na isinalin ko sa bote ng alkohol at winisikan ko ang mga yon. Bawat patak ay parang baga na pinagmula ng apoy na tumupok sa kanilang katawan. Bumukas ang pinto ng malaking bahay at lumabas sina Vanessa at Consuelo. Salamat na marami sa inyo. Nakita namin ang buong pangyayari kagabi, pero natakot kaming lumabas. Saan ka natutong makipaglaban sa mga aswang, Sargento? Napakahusay mo. Ikaw din, Mar. Salamat. Sa isang kaibigan ko po, ang mga pusa niyo po ang katulong namin sa paglaban sa kanila. Parang may isip silang umatake sa mga aswang. Oo, turuan ng mga yan, Sargento. Hello, mahal. Oy, Excuse me po. di magi ba? Anong meron dyan at kung hindi pa ako tumawag, hindi ko maririnig yung boses mo, Aber? Abala ka masyado sa babaeng binabantayan mo, no? O baka naman kung ano na nagaganap dyan, kaya kahit telepono, hindi mo na mahawakan. Baka kung ano-ano na hinahawakan mo dyan, naku! Oh, baka hindi ka kumikibo dyan. Anong nasa bibig mo? Napipi ka na ba? Paano ba ako kikibo? Parang Armalite yung bibig mo. Anong gusto mo? Magpa-sweet pa ako sa'yo, ganun ba? Gusto mo, ha? Hindi naman. Pero kung pwede, mas maganda siguro. Mamaya na lang kita tatawagan at busy pa talaga ako. Kaagang mainit ang ulo ni MacArthur. Kung hindi lang kita mahal, malamang matagal ko nang isinauli to sa biyanan ko eh. Buntis pa. Kung hindi lang, baka nabigwasan ko na tong asawa ko eh. Pagbalik ko sa kanila ay nakakalat na ang abo ng mga aswang. Wala na din sina Vanessa at Consuelo. Pumasok ng mga ito sa malaking bahay. Kaya pinagpahinga ko na ang mga kasama ko kagabi. Habang nagkakape, nakaredy naman na ang mga papalit sa amin. Hindi pa nagtatagal, bumalik si Nieva. Ipinatatawag daw ako ni Vanessa. Kantsawan naman ang mga kulokoy kong tropa. Kakatok pa lang ako sa pintuan, nagbukas na ng pinto si Consuelo. Pasok ka, Sargento. Dito tayo sa opisina. Tuloy ka, Sargento. Umupo ka. Ikaw din palang designer ng mga alahas ninyo. Magaganda. Oo. Sa France pa ako nag-aral ng jewelry designing. Supplier kami ng perlas sa mga kilalang brand ng jewelry sa Europa. Malaking negosyo palang hawak mo, Miss Vanessa. Medyo. Minana ko ito sa aking ama. Malugo ng negosyong to na mapunta sa akin. Kaya lang, nakakalungkot din kasi hindi na niya naabutan ng mga international contract na mayroon ako ngayon. Bakit po? Ano pong nangyari sa tatay ninyo? Pinatay siya ng aswang. Nag-aaral pa ako sa Paris nung nangyari yon. Hindi ako pinauwi ni Consuelo noon kasi delikado ang buhay ko. Siya muna ang namahala sa mga naiwan ni Papa. Kaya nung bumalik ako, siya din ang nanatiling secretary ko. Wala ka bang asawa o anak? Anak, wala. Asawa, nagkaroon. Pero we were annulled a couple of years ago. Nasaan ang ex-husband mo? I have no idea kung nasa ang lupalop ng mundo ang lalaki yon. Nga pala, anong birth month ng misis mo, Sargento? November. Bakit, Miss Vanessa? Okay. Take a look on these gemstones. Etong topaz, birthstone ng mga ipinanganak na November. Alin dito ang maganda? Wow, ang dami ah. I think this one. Great choice! This is Imperial Topaz. Originated ito from Brazil. Anyway, thank you. Pahinga ka na at alam kong napuyat ka. Aalis si Consuelo mamayang 8:00. Baka meron kayong bibilin sa palengke, pwede kayong sumabay sa kanya. Sige, gusto ngang mamalengke ng mga kasama ko eh.
Hindi ko alam kung ano ang talagang purpose ni Vanessa sa pagpapatawag sa akin. Pero ako ay maraming nalaman tungkol sa kanya na pwedeng maging lead namin para matunto ng mga gustong magligpit sa kanya. Kagaya ng tatay niyang pinatay ng aswang, na ito din ang pwedeng nagpapapatay sa kanya. Nakatulugan ko na ang pag-iisip tungkol sa mga posibilidad sa kaso niya. Nagising ako bandang 3:00 na ng hapon sa ingay ng tropang nagkakainan. Maaga kaya yatang nagising magalpok. Oh, Sarge. Bulabog kasi si Mr. Sergeant. Ginagawa akong call center agent. Nakasilent kasi ang phone ko, kaya ikaw talagang bubulabugi nun. Saan galing ang mais na yan? Ang dami yata. Binili daw niya, Miss Consuelo. Kapag dating nila, nilagaw ka agad namin. Kumusta dito? May kakaiba ba kayong naobserbahan sa paligid? Wala namang kakaiba, Sarge. Kaya lang, akala ko ba walang ibang nakakaalam na nandito si Miss Vanessa? Pero nung unang gabi pa lang natin dito, ilusob na tayo ng mga aswang. That's the point. Paano nalaman ng mga gabok na yon na nandito na si Vanessa? Hindi siya safe dito. Kaya lang ayaw naman niya sa safe house. Sa isang banda, alam kong bakit mas gusto niya rito. Bakit, Sarge? Sa tingin ko dito nakatago ang kayamanan ni Vanessa. Kasi kagabi, mayroon siyang ipinakitang mga gemstones sa akin. Marami. According to her, sa Brazil pagaling. So sa tingin ko, hindi lang yon ang meron siya dito. Kasi dito siya gumagawa ng mga alahas na tinda sa mga stores nila at exporter din pala siya ng mga alahas sa Europa. Naputol ang pag-uusap namin sa sunod-sunod na katok sa gate. Nang tingnan ni Santos ay si Miss Consuelo ang nasa labas kaya pinapasok niya yun. Diretso ito sa harapan ng malaking bahay. Hindi maganda ang kutob ko sa kanya kaya ako sa sinundan. Ang kwintas kong suot ay halos sakalid na ako dahil humigpit ang leather chain cord. Tama ang pakiramdam ko at ang kwintas. Papalapit naman si Vanessa mula sa likod bahay. Pinigil ko si Consuelo pero hindi siya nagsalita. Sargento, sinong kausap mo dyan? Si Miss Consuelo. Ha? Napaaga yatang bumalik si Consuelo. Mamayang gabi pa ang balik niya. Hindi ko yata narinig na pumasok ang kotse niya. Nandito na po siya, Miss Consuelo. Hindi si Consuelo ito. Naka-high heel siya kanina umalis. Pero ito, rubber shoes na nga ang suot, marumi pa. Ha? Come le safe Consuelo? Combiodo magaso avevo visite? Ha? Hindi ko alam ang sinabi niya. Pero lalong hindi alam nitong si Consuelo. Sino ka? Nasaan si Consuelo? Miss Vanessa, atras! Laalamugin kita para malaman ko kung sino ka! Art! Sige pa! Basagi mo na mukha ng aswang na yan! Putulin natin ang mga paa! Para lubusin ang kaligayahan mo! Heto pa! Hintayin kong ilabas ang tunay mong anyo! Sarge, hindi makukuha ng impormasyon yan! Bakit? Ha? Anak ng tinapagpatengo! Nasusunog na ang ungas! Naglaho na naman ang pag-asa nating matapos ang kasong ito! Natupok hanggang sa maabo ang aswang ng gaya kay Miss Consuelo. Nalimutan ko ang bisa ng itak na gamit ko. Sa gigil ko ay tinalikuran ko na sila. Nang hinayang ako na hindi matunton ang punot dulo ng gulong ito. Bumalik ako sa pansamantalang quarters namin nang tumunog ang aking cellphone. Si Maha ang tumatawag. Hello? Huwag mong hintayin akong pumunta dyan, di magiba. At huwag mo din akong sagarin dahil malapit na akong mapuno sa'yo. Matakot ka. Kahit ang salop, kapag napuno, kinakalos din. Ano? Tinatakot mo ba ako? Hindi kita tinatakot. Sinasabi ko lang ang kauuwian ng mga pinagagawa mo. Eh kasi parang hindi mo na kami naaalala dito. Di ka man lang makatawag. Kalugin mo nga yung ulo mo. Nagtatrabaho ako dito at hindi nagpapasarap. Aswang ang kalaban ko dito at hindi mga rebelde o terorista. Magpakatino ka. Kung hindi, divorce ang paperman mo. Ganun sana! Ikaw na talaga, Sarge. Kaya sa'yo ako eh.
Habang nakatalikod ako at nagbubuga ng usok ng aking sigarilyo ay panay ang ehem ni Magalpok. Pero hindi ko pinansin yun nang biglang may kumurot sa aking tagiliran at pinong-pino kaya napaigtad ako sabay biling. At sa tingin mo naman, pipirma ako sa divorce paper kung sakali, ha? Isa pa, walang divorce dito sa Pilipinas! Aray ko! Ano ka ba naman? Hindi mo na ako yung pinagbakahiya! Sige, pasok! At mag-uusap tayo ng mga sisinan! Kala ko pa naman totoo na si Sarge. Yung pala. Ipasok mo nga Santos ang kotse ni ma'am. Eh na rin pala si Miss Consuelo. Bagay din mag-among mga ito. Match sila. Vanessa kinabit ang amo at Consuelo kinaray ang alalay. Hindi naman makakakitaan ng Consuelo. Laging seryosong mukha. Palibhasang maganda. Kaya suplada. Pagkapark ng sasakyan ni Miss Consuelo ay nagpatulong itong ipinababa ang mga biniling pagkain at ipinapasok sa loob ng malaking bahay. Hindi nagtagal ay pinatawag kami lahat para doon na maghapunan. Pasok kayo. Doon na kayo sa komedor, dumiretso. Ano po bang okasyon, Miss Vanessa? Wala naman. Gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat. Ganun ho ba? Anyway, si Master Sergeant Maha Dimagi ba po, misis ko? Kumusta ka, Master Sergeant? Okay lang naman, Miss Vanessa. Wow! Dami naman ito, Miss Vanessa. Kain lang kayo. Sobrang pagod niyo sa pagbabantay dito sa amin. Bakit kasi kailangan dito ka pa magpabantay, Miss Vanessa? May mali ba doon, Master Sergeant? Kami mga taxpayers ang nagpapasahod sa inyo. Kesa naman nakaupo lang kayo sa kampo. Besides, hindi libre ang pagbabantay nila dito sa amin. I will pay each of them. Kaya kumain ka lang. Walang lason o gayuma ang mga yan. Huwag kang mag-alala. Anong ibig mo sabihin? Oh, come on, Master Sergeant. Huwag kang ipokrita. Alam ko kung bakit ka nandito. Huwag kang mag-alala. Hindi ako mangaagaw ng asawa kahit gwapo pa si Sargento. Hindi ako pumapatol sa mas bata sa akin. Marunong akong rumespeto ng tao. Miss Vanessa, pasensya na po. That's all right, Sargento. In addition, each of you will receive 50,000 for the first week and hopefully, matapos nito sa lalong madaling panahon. Sargento, ikaw ang magbigay sa kanila. May mga pangalan naman ng sobre. Sige, kumain na kayo. Matapos ang hapunang yon ay nagpaiwan kami ni Maha. Humingi siya ng paumanhin kay Vanessa at nagpaumanhin naman ito. Tinanong ko sa kung paano niya natiyak na hindi si Consuelo ang nagpanggap kanina. Ayon sa kanya ay hindi nito masagot ang simpleng tanong niya sa French na pangungumusta tungkol sa kanilang negosyo. Napansin din niya ang suot na sapatos ng nanggaya. Ano naman na nakain at sumugod ka pa dito? Hindi ko nga maintindihan eh. Nakakaya tuloy kay Miss Vanessa. Santisima naman BFF. Sa kanya nahiya ka. Kay Rex hindi ka nahiya. Ang tagal mo na kaya ipinapaya si Rex sa aming lahat. Pasalamat ka nga, mahal ka ng tao. Kung ibang lalaki lang yun, matagal ka nang hiniwalayan. Ano yun? Nakakakilabot naman? Dala mo bang itak mong binditado BFF? Oo, pero nasa bag ko eh, sa loob ng quarters niyo. Bakit? Bilis, kunin natin. Ganito rin kagabi na sumalakay ang mga aswang. Magbabantay tayong lahat ngayong gabi. Hindi biro ang mga alulong na yun. Nagbabadya naman ito ng kanilang mga pagsalakay. Kumalat kayo sa buong bahay. Alam nyo ng pagkukublian natin habang naghihintay tayo. Lumabas si Miss Vanessa at lumapit sa amin habang binibigyan ko ng instruction ng lahat. Gusto daw niyang makatulong sa amin pero tumutol ako dahil kailangan namin siyang protektahan. Nagpumilit siya kaya kasama siya ni Mar sa pwesto. Si Maha naman na sinabihan kong magpahinga na lang ay nagpupumilit din kaya magkasama kami sa aking kublihan. Handa naman kaming lahat dahil ang bala ng aming mga baril ay gawa sa pinakamatigas na metal. Higit sa lahat, naibabad ang mga ito sa benditadong tubig.
ugong ng malaking sasakyan ang dumarating. Tama, isang dump truck ang sumuro sa gate. Wasak ang saradong gate at maliksing naglundagan ang mga lalaking para mga lasing sa alak o lango sa ipinagbabawal na gamot ang mga ito. Walang lumalabas sa amin hanggang wala akong signal. Pinabayaan namin silang kumalat sa paligid. Maging ang mga pusa ay nakita kong kumalat din sa paligid at iniikutan ng mga lalaking bangag. Hindi sila ordinaryong mga tao, mahal. Titigan mong maigi, mapupula ang mga mata at parang tumutulo ang mga laway. Tama ka, mahal. Ang dami nila. Men! Fire! Oh, Diyos ko, mga aswang palang mga ito. Nagbabaga mga balang tumatama sa kanila. Miss Vanessa, dito lang kayo sa likod namin. Talagang papaslangin nila ako. Kagaya ng ginawa nila sa ama ko. Mga uwas sila! Men! Sugod! Yeah! Heto mga napapagay sa mga kagaya niyong mga ungus kayo! This is the right time! Pupugutan ko din kayo gaya ng ginawa ng sama ko! Si Miss Vanessa, aswang din. Mahal, tingnan mong gilas niyang makipaglaban. Ang kuko niya, ang tatalas. Nadudukot niya bituka ng mga kalaban. Walang ititirang buhay! Nahupa ang mga aswang, nagkalat ang kanilang mga katawan. Umuusok ang katawan ng karamihan at ang iba'y naabo na. Habang tinitingnan namin ang mga ito, isang lalaki ang pumasok na pumapalakpak. Maganda ang tindig nito at mukhang disente. Nang paglapit niya kina Santos at Gomez, parang kidlat na bumaon mula sa likod nilang dalawang kamay niyang may mahahaba at matutulis na kuko at inilabas ang bituka ni na Santos at Gomez. Walang buhay na bumagsak ang dalawa na ikinagulat naming lahat. Mahuhusay ang mga pinayaran mong tuta! Pero hindi ibig sabihin ay nanalo ka na! Ikaw? Ikaw ang nagpapapatay sa akin, Maximo! Yes, I am! Anong kasalanan ko sa unas ka? Malaki! Pinakasalan kita para makuha ang kayamanan na naibon sa'yo ng iyong uto-utong ama. Pero hinimulan mo ko. Dahil sa'yo bumagsak ang negosyo ko. Masyado mong ginalingan ang pagdidisenyo ng mga alahas. Pati ang mga investor ko. Lumipat sa'yo! Ikaw pala ang punot dulo ng mga karahasang ito. Pulpul ka! Mga ingot kang lahat para protektahan ang isang aswang na kagaya ni Vanessa. Kaya nga pinatay ko si Rodolfo, ang ama niya, para makuha ko ang kapangyarihan ng pamumuno sa mga kahuri namin. Nakita mo naman na lango sa droga ang mga gabok na lumusog dito. Ako ang supremo nila, pero nilipol niyo ang mga tauhan ko. Kaya nilipulin ko rin kayo. Magbibigo ka lang, engot ka! Ako ang tatapos sa'yo! Handa! Masakit ba ito, Noy? Rex! Oh, Diyos ko! Ano to? Halimaw na to! Ang lakas ng kumag na to, ah! Traidor ka! Ikaw pala ang pumatay sa ama ko! Papatayin din kita! Sabay-sabay kaming umatake sa kanya. Sadyang malakas si Maximo. Mabuti lamang at hindi umatake si Ma dahil kung hindi ay malamang na sa lakas ng sipa nito makunan siya. Tumayo kaming muli. Mas matatag ang mga paa at mahigpit ang hawak ko sa aking mga itak. Muli kaming sumugod at nasugatan ko siya sa braso at binti pero nahawakan niya si De La Cruz sa leeg at binali niya ang leeg nito. Kaya sinamantala ko ang pagkakataong yun para makamalik ng mabilis at itarak ang mga itak sa likod at ulo niya. Bumagsak sa lupa ang kalahati ng mukha niya. Ito na ang pinali para sa kagaya mo! Nagtapos din ang kasamaan mo ang ibang ka! Okay ka lang, Miss Vanessa? Miss Vanessa, anong nangyari sa mga puso niyo? Bakit parang... Pinaso sila BFF. Bumubula pang mga bibig nila, Miss Vanessa. Alam ko kung sino lumason sa kanila. Tumawag na ako sa kampo. Kukunin nila ang mga bangkay. Tutulungan kong pamilya ng mga nasawi. Kung hindi sa pagtatanggol nila sa akin, buhay pa sana sila.
Si Miss Consuelo, hindi ko nakikita mula pa kanina. Pumasok muna tayo sa loob ng bahay. Hindi kami nagtanong sa aming nakita kanina. Siya na ang nagpaliwanag sa amin. Anak siya ng dating Supremo. Oo, aswang siya, pero hindi siya kumakain ng laman ng tao o umiinom ng dugo. Dahil kumakain siya ng pagkain ng normal na tao. Namumuhay siyang normal. Meron siyang lakas na gaya ng mga karaniwang aswang. Mga tauhan ni Maximo ang mga nagpapalusot na mga droga na ginagamit mismo ng mga aswang sa tuwing sasalakay sila. Maging ang mga perlas na nakuha nila sa kotse ay smuggled at pag-aari rin ni Maximo. Ang pag-ambush sa kanila sa bitukang manok ay siya din ang may kagagawan, pero ang lahat pala ng mga yon ay napag-aralan na daw ni Vanessa. Gumawa ko ng lahat ng replika ng mga alahas sa gawa ko. Ang mga batong hiyas na naririto sa bahay ay nailagay ko na sa isang safety deposit box. In case na matalo tayo sa labang ito at masawi ako, ay hindi pakikinabangan ng sino mga may pakana ng mga pagtatangkas sa buhay ko. Bakit nawawala si Miss Consuelo? Nasaan na siya? Wala na. Tumakas na siya. Anong ibig mo sabihin? Nag-trader si Miss Consuelo, ganun ba? Oh no, hindi siya traidor. Ate ko siya. Magkapatid kaming totoo. Pinalabas lang namin sekretary ko siya. Pero ang totoo business partner kami. Pinatakas ko siya kasi ayoko madamay siya sa gulong ito kasi may mga anak siya at asawang umaasa sa kanya. Sinong lumason sa mga pusa? Hindi sila nilason. Nilagyan lang namin ng pampatulog ang mga pagkain nila. Kasi kung hindi, makikihalo sila sa laban at siya kung may mapapahamak sa kanila. Doon tayo magkape sa labas. Malamig ang hangin doon. Ang mga pusang nagkalat kanina na mabuti na lang ay hindi natapakan ng mga aswang ay tinipon namin sa isang lugar. Ang mga pusa ay unti-unting nagbago ng mga anyo. Mga aswang na may kakayahang maging anyo ng anumang hayop gaya ng mga ito. Mga tao sila? Panginoon ko! Kagaya din namin sila ni ate. Sila ang mga katiwala ko dito sa bahay. Yung iba ay mga kasama ko sa bukirin. Kaya hindi nyo sila dapat katakutan. Mababait sila. Magpahinga na tayo at mahaba pa ang gabi. Bukas ay bagong araw. Bagong simula. Dito tayo mag-aalmusal na lahat. Mauna na ho kayo magpahinga at hihintayin ko ng susundo sa mga nasawing kasamahan namin. Mahal, mauna na kayo ni Mar. Kayo din, magpahinga na kayo. Sige, mauna na kami ni Mar. Sige, mauna na kami at antok na din ako. Halos hating gabi na nang dumating ang mga kukuha ng mga bangkay. Nakakalungkot kasi nalagasan kami. Ang tinanggap naming kabayaran kanina ay hindi ko pa naipapamahagi sa kanila. Sa mga naulila ko na maibibigay ang mga halagang dapat ay sila ang tatanggap. Nang makaalis na ang serbisyo ng punerarya, ang mga aswang na anyong pusa naman ay isa-isang nagigising. Pumapasok sa loob ng bahay para doon nila ituloy ang pagtulog. Bawat magising sa kanila ay nakangiti dahil kilala na rin naman nila ako at tumatango sila. Nang ibig sabihin, okay ang lahat. Isang batang lalaki na lang ang naiiwang tulog kaya binuhat ko na at ipinasok sa loob ng malaking bahay. Pagpasok ko sa loob ng aming quarters, wala pang natutulog. Mahirap makatulog ano? Magkape muna tayo. Baka sakaling antukin. Hindi ko makakalimutan ng gabing to, Sarge. Sa ating mga pinalad na buhay pa, totoong mahirap kalimutan ang gabing ito. Pero mas pinatapang tayo. Hindi rin pala masamang magtago ng lihim kung mas makakabuti sa nakakarami. Nakakainlove ang ugali ni Miss Vanessa. Hindi siya maramot. Sa pera, sa pagmamalasakit sa mga taong malapit sa kanya, at higit sa lahat, kayang magsakripisyo. Hindi pa ba kayo matutulog? Akala ko tulog ka na, mahal. Kala mo lang yun. Pakape nga. Meron pa ba? Mag-hot milk ka na lang, BFF, para antukin ka. 12 tayong nagpunta dito nung makalawa. Nauna nang bumalik ang 5. 7 na lang tayong natira. Bukas, bago tayo umuwi, tulungan muna natin silang sinupin ang mga nasira dito.
2 dump truck ang nakaparada ngayon sa labas ng bakuran ng bahay ni Vanessa. Tumawag na kami ng welder na kasalukuyang gumagawa ng gate. Malinis na ang harapan ng bahay sa dami naming nagtulong-tulong. Oras na para magpaalam sa taong pinoproteksyonan. Bawat isa sa amin ay inabutan ni Miss Vanessa ng sobre at isang maliit na kahon. Maliban kay Maha na hindi naman talaga kasama sa tropang assigned dito. O paano? Maraming salamat sa inyong lahat. Hindi ito kabayaran ha? Regalo lang ito para sa inyong lahat. Malaki ang utang na loob ko sa inyo. Pagpasensyahan niyo ng lahat ang nakayanan ko. Wow! Ang ganda naman ito, Miss Vanessa. Ang ganda ng pendant ko. Salamat naman at nagustuhan mo. Wow! Wow! Ang ganda naman! Ganda! Ayos! Ang ganda! Salamat, Miss Vanessa. Walang anuman. At ito naman ang para sa'yo, Ma, ha? Pati ba ako kasali? Salamat. Siyempre, dahil kay Sargento. Gusto ko mapasaya ka. Kaya sana magustuhan mo. Oh my God! Ang ganda naman, Miss Vanessa. Isang set ito ng topas ah. Nako, hindi ko pa matatanggap to. Alam ko mahal to. Para sa'yo talaga yan. Kaya tinanong ko si Sargento ng birth month mo para alam ko ang gagawin ko at babagay sa'yo. Pero sobra-sobra to, Miss Vanessa. Hindi ko talaga to matatanggap. Ganun ba? Sige, itapon na lang natin. Ay, hindi po. Naku, kayamanan na to. Salamat po. Talagang masarap matulog sa sariling kama at ang amoy ng unan kong hinahanap-hanap ko kahit saang assignment ako mapunta. Kinuha ko si June sa kwarto nila ng yaya niya at nakatulog akong nakayakap sa anak ko. Nagising akong wala na sa tabi ko si June. Good morning, mahal. Morning. Anak mo, nasa na? Bakit? Di mo ba alam anak mo kung nasaan kapag ganitong araw? Ang aga naman yatang mainit ang karburador mo, mahal. Paano bang iinit ang karburador ko hindi mo nasasiyan kagabi? Syempre naman. Nasabik din ako sa anak ko. Pero, ini-start ko rin naman ang dinaanan ni June. Ay, nako. Kulang. Ini-start mo nga. Dapat sinakyan mo na para malayo sanang narating. Yun lang pala eh. Tara na, habang nasa school pa si June. Mga 3 pasada man lang. Tayo na dali. Mayroon pa kaming pahinga na 2 araw bago mag-report uli kaya kailangang sulitin kasama ang pamilya. Pinuntahan muna namin ang burol ng mga nasawi naming kasama. Ibinigay ko ang pinabibigay ni Miss Vanessa para sa kanila. Kasama naming mag-asawa ang buong tropa na nag-ikot sa kanila. 2 sa kanila ang may pamilya. 3 ang mga binata. Ginabi din kami sa pag-iikot sa kanila. Sa bahay naghapunan ang lahat. Kahit malungkot, hindi kailangang makulong sa ganoong sitwasyon. BFF, punta tayo sa pawn shop bukas. Ano naman ang gagawin natin sa pawn shop? Patitingnan natin ang ibinigay ni Miss Vanessa. Hitad ka talaga. Sige, samahan kita. Kumain na lang kayo magpinsan. Puro kapilyahan, Mar. Curious lang naman ako kung magkano itong kwintas na nirigalo sa akin. Kayo naman. Kaya totoo yan o hindi. Basta regalo, genuine yan. Kaya sige, patingnan ninyo. Ganito lang ang buhay para magaan. Seryoso na haluan ng patawa para naman hindi boring. Pare-pareho kaming kalog sa tropa. Si Maha lang ang madalas may sumpong. Pero naiintindihan na ng tropa yon. Matapos ang masayang hapunan, nag-uwian na ang mga kolokoy. Pagpasok ko ng kwarto, hawak ni Maha ang jewelry set na ibinigay ni Vanessa sa kanya. Gandang-ganda siya sa mga yon kaya kinuha ko na at itinabi ko sa side table para makatulog na kami. Dahil wala pa namang pasok, sinagad ko na ang tulog. 11:00 na ng umaga nang magising ako dahil sa kahahalik ni June sa akin. Nagulat kaming mag-ama nang dumating sina Maha at Mar na tumitili na animoy sirena ng bumbero ang mga boses. Anong meron? At ang iingay niyong magpinsan?
Daig niyong naipitan ng ewan eh. Nako, mahal. Kaya ano na ibinigay sa atin ni Miss Oo nga. Vanessa? Hindi ko akalain na ganun kamahal ang mga binigay niyo sa aking BFF. Grabe talaga. Seryoso niyo talagang patingnan ng mga alahas? Tumpa ka dyan, bayaw. Take note, puna mo lang lahat ng alahas. Mahal, Imperial Topaz pala tong set na to. At ang total halaga niya ay 1.35M. At itong binigay sa Sing-Sing ay 200K. Kasi daw nakakast lahat sa platinum. Pero ang mga binigay sa inyo ay nakakast sa palladium. Nakakalokang magregalo si Miss Vanessa. Bongga! Sunday naman bukas, dalawin kaya natin siya. Magdala kaya tayo ng mga sweets. Yung sobrang OA ang laman. 4 na buwan ko ng sahod yun. Binuo na magpinsan ang planong pagdalaw kay Miss Vanessa bilang pasasalamat sa mga regalong binigay niya. Bukod pa doon ay gusto ko ding matiyak kung wala nang nanggagambala sa kanya. Habang inaayos ni Maha at Mar ang mga dadalhin kay Miss Vanessa, nalingunan ko ang mga itak at hunting knife namin na nakadisplay sa dingding. Kinuha ko ang mga yon at inilagay ko na sa kotse namin. In case, magsisiguro lang. 2 kotse kami. Nakasakay ang 3 kasama namin kay Mar at ang 2 naman ay sa amin. Tahimik talaga ang papasok sa lugar na ito dahil nga pribado. Napakalayo sa kabayanan ng lugar na to ni Miss Vanessa. Oo, kaya sila kapag nagpunta ng palengke, yung binibili nilang pang matagalan na. Dito na lang tayo sa labas mag-park, mahal. Diyan magkabilang gilid kayo ni Mar para hindi naman nakabara sa gate. Okay, sa inyasan mo na lang si Mar. Parang walang tao. Bukas naman ang gate, oh. Pasok tayo. Nasaan kaya mga trabahador dito? Parang hindi magandang pakiramdam ko dito ha. Parang kinakabahan ako. Parang may mali. Sa dami ng trabahante ni Miss Vanessa, imposibleng kahit isa sa kanila ay wala sa labas ng bahay. Kakaibang katahimikan ang naramdaman ko nang pumasok kami sa bakuran. Kaya lumabas ako para makuha ang baon kong armas. Mabilis akong sumunod sa kanila. Inalerto ko na silang lahat na maging matala sa mga mata at pakiramdam. Parang may sumisipol ng mahina mula sa servants' quarters na ginamit namin. Pumasok ako doon at nakita ko si Jimboy na nagtatago sa gilid ng pintana. Nanginginig ang bata sa takot. Siya ang batang binuhat kong natutulog sa labas matapos ang matinding laban noong nakaraang gabi kay Maximo. Pipi pala siya. Itinutulak niya ako palabas at tinuturo niya ang pinto ng malaking bahay. Nilapitan ko naman ang mga kasama kong nakatayo lang sa harapan ng malaking bahay. Hindi ko maintindihan ng mga sinisenyas niya. Pero pinapapasok niya ako sa pinto. Ano pa hinihintay natin? Pumasok na tayo. Oh, Diyos ko. Ano nangyari dito? Bakit may mga bangkay dito? Alisto kayo. Hanapin niyo si Miss Vanessa. Halugugin niyo ang bawat kwarto. Hindi maganda to. Sarge, sa itaas may tunog na parang pumapadyak. Maiwan kayo dito, mahal. Sumunod ka sa akin, Magalpo. Copy on that, sir! Apat ang pinto ng mga kwarto sa itaas. Ang unang pintong nabuksan ko, working area malamang ni Miss Vanessa. Marami kasi mga gemstones sa mesa at mga gamit sa paggawa ng mga alahas. Ito ang pangalawang pinto. Parang jewelry shop sa dami ng mga finished products na nakadisplay sa cabinet na salamin. Paglabas ko, wala na sa likod ko si Mar. Maingat akong lumapit sa mga pinto para pakinggan kung naroroon siya o may tao ba doon. Isang pintong nakasentro sa hallway ang bahagyang nakabukas. Kaya sinipa ako ito. Surprise! Bilib ako sa talas ng pakiramdam mo. Ambog ka. Anong ibig sabihin nito, Miss Consuelo? Simple lang. Wawakasan ko ang buhay ng babaeng ito. Wag! Magkapatid kayo! Bakit kailangan mong gawin yan? Huwag kang magkakamaling lumapit at lalaslasin ko ang lalamunan nito. Marami talaga ang gaya mo, ate. Pinakain ka na, pero hindi nalasahan ang kinain mo. Hinangon ko kayong mag-anak sa hirap.
Pero sinulo mo ang ginawa. Iniwan mo sa hirap ang pamilya mo. Kailangan ko pa palang tanawing utang na loob sa'yo ang binigyan mo ko ng parte sa mga negosyong iniwan ni Papa? Okay, salamat. Pero hindi sapat yon. Ikaw na anak sa aswang na si Esmeralda ang pinaboran niya. Samantalang akong anak niya sa labandera ay hindi niya kailanman itinuring na anak. Sige, ikaw na rin naman ang nagbukas ng tungkol dyan. Kung talagang anak ka ni Papa, dapat sana'y may dugong aswang ka. Pero kahit isang patak o porsyento ay wala ka. Dahil hindi kanya anak. Iniwan ka lang sa amin ng ina mo bago siya mamatay sa sakit sa baga. Pero ako, pinalaki at tinuring ng kapatid. Kahit noon pa man ay nagdududa na ako kung magkadugo ba tayo. Hindi! Sinungaling ka! Nagsisinungaling ka! DNA doesn't lie! Matagal ko na rin alam na ikaw ang nagsasabi kay Maximo kung saan ako matatagpuan. Updated sa kanya ang mga galaw ko. Kaya hindi naman ako nagtaka na hanggang dito sa bahay ko ay nasundan niya ako. Salamat na lang sa grupo ni Sargento Di Magiba at hindi nila ako iniwan. Alam mo? Oo, alam ko rin na ninanakawan mo ko. Pero hindi mo magagamit ang perang ninakaw mo dahil naka-freeze ang lahat ng accounts mo. Hadlang ka talaga sa buhay ko! Papatayin kita! Hag! Anong nangyari, Miss Vanessa? Salamat. Tulungan niyo ko! Magalpok! Nasaan ka? Dito sa likod mo, Sarge! Sa noo ang tama ni Miss Consuelo. Pinainom ni Miss Vanessa ng pampatulog na inihalo sa kaping ipinainom sa kanya. Nang magising siya'y nakatali na sa headboard ng kama ang kanyang mga kamay. Matapos ang kalagan ni Maha ay bumaba kami para magamot ang mga sugat ni Mar sa braso. Pinatay din ni Consuelo si Nana Tasing na matagal ng katiwala ni Miss Vanessa. Nang makuha ang mga bangkay, doon nakaramdam ng pagod si Miss Vanessa. Matagal ko siyang pinagbigyan. Nagbabaka sakaling magbago siya. Pero nabigo ako dahil hindi siya nagbago. Patuloy niya ako niloloko. Siyang traidor. Pwede niyo ba akong samahan sa pamilya na Ate Consuelo? Gusto ko silang makita bago ako bumalik sa Paris. Sige po, Miss Vanessa. Taga saan po bang pamilya ni Miss Consuelo? Taga-Bawangan sila. Naawa ko sa asawa at anak niya. Balita ko may apo na si ate sa pangalan niyang anak. Alam niyo ba yon? Opo, may kaibigan po kami doon sa Bawangan. That's great. By the way, mabuti naman at napunta kayo dito. Ay, baka kailangan dalhin natin sa ospital si Mar? Hindi po, Miss Vanessa. Malayo ito sa bituka. Actually po, papasyalan talaga lang namin kayo. May dala po kami mga sweets. Si Jimboy nga pala nasa servant quarters. Sandali, susundin ko. Kawawa naman. Sige, salamat Sargento. Hindi naman ako magtatagal doon. About 4 to 6 months lang ako mawawala. Nandito na kami sa Bawangan. Dito daw nakatira ang pamilya ni Miss Consuelo. Pinahinto ni Miss Vanessa ang kotse ko pagkabila ng tulay. Kinabahan ako nang bumaba si Miss Vanessa at sinundan lang namin siya. At doon siya mismo pumasok sa bahay na nakatangwa na sa sapa. Bahay na kapag pumasok ka, nandoon na ang kabuuan ng bahay. Tanging kumot na ginawang kortina ang nagtatabing sa tulugan nila. Si Tata Ape, ang asawa ni Miss Consuelo, at si Vito ang kanyang apo. Ipinaalam ni Miss Vanessa kay Tata Ape ang lahat ng nangyari. Walang itinago si Miss Vanessa. Dumating si paring Bernie at nagmano kay Miss Vanessa. Niyakap siya nito at naiyak si Bernie. Bago kami umalis, nag-iwan ng malaking halaga kay Tata Ape at Bernie. Nasa labas na kami nang humabol si Vito at niyakap si Maha at Mar. Niyakap ko siya at tinalikan sa noo. Dumiretso kami sa bahay ni Miss Vanessa sa syudad. Dito na tayo mag-dinner. Sige po, kami na po magluluto. No, tayo magluluto. Kayo naman guys, manood muna kayo dyan. Marunong din po kayo magluto, Miss Vanessa? Syempre naman. Sa Paris, hindi uso ang kasambahay. So ikaw ang gagawa ng lahat sa bahay. Kung gusto mong kumain, magluto ka.
Para hindi ka magsuot ng mabahong damit, maglaba ka. Ganon. Sayang kasi ang pera doon. Paano pa mga negosyo niyo dito sa Pilipinas kung aalis kayo for 6 months? Actually, yun nga sana ang i-offer ko sa inyo. Habang wala ako dito, kung sinong pwede maging operation manager, sasahuran ko syempre. Sino pa sa inyo ang pwede? Sakto pala BFF. Miss Vanessa, malapit nang mag-file ng leave si Maha. Buntis kasi siya kaya kailangan ng bakasyon. Okay ka ba sa offer ko, Maha? Sa office ka lang. All transactions through phone. Then, you'll visit our branches once a month. Pag-usapan po muna namin ni Rex ang offer niyo. Pagkatapos ng dinner, umuwi na kami. Naiwan na si Miss Vanessa doon. Sinabi ni Maha sa akin ang offer sa kanya. Interesado naman siya kaya napaaga ang pagpa-file niya ng leave. Kaya everyday after work, hinahatid ko siya kay Miss Vanessa hanggang sa nag-start na siya sa office the day before ng flight ni Miss Vanessa. First office day ni Maha, exhausted agad dahil ipinaayos ni Miss Vanessa ang mga records at files ng mga ninakaw na pera ni Consuelo. Alam mo, mahal, ang laki ng perang ninakaw ni Consuelo kay Miss Vanessa. Really? Masama talaga siya, no? Pinagkatiwalaan na nga. Nakuha pang manloko. Oo, mahal. Milyon ang nakupit niya. Pero matalino si Miss Vanessa na ipa-freeze niya ang lahat ng account ni Consuelo. Dahil plano pala niyang pumunta sa Paris to study jewelry designing, malaki ang inggit niya kay Miss Vanessa. Mahal, hindi mo ba napapansin na parang 2 beses na tayong dumaan dito? Kanina ko pa nga napapansin. Gusto ko nang umusok kasi nakakapagod maghapon ko tapos nagpapaikot-ikot lang tayo dito. Stop the car. Mahal, something is wrong. Hindi pabalik ng kampo ang kalsadang ito. Napansin ko nga kasi dapat right turn tayo dun sa kanto. Dumiretso ko naman kasi. Mahal, akin ang mga ita ko. Nandyan sa ilalim ng upuan mo. Sandali, tumatawag ako sa bahay. Tatanungin ko lang si Yaya kung pinakain na si June. Mahal, bilisan mo na. Akin ang mga ita ko. Ay, wag mo ko sigawan. Bakit ba? May mga nakaharang sa kalsada. Ha? Oh, Diyos ko. Mga gabok ang mga yan. Sandali, heto na. Dito ka lang. Huwag kang bababa. Huwag mo po akong pabayaan, Diyos ko. Ang dami ninyo. Pero hindi ko kayo uurugan, mga ungas kayo. Sige, sugod! Yeah! Pulutan mong ulo mo, Engot! Salubungin mo ang kamatayan ninyo! Yeah! Ano ang nangyari at nakarating kami sa lugar na yun? Nalito na ako sa daan dahil sa kwentuhan naming mag-asawa. Nagulat din ako na mayroong humarang sa aming mga aswang. Akala ko ay naubos na sila pero hindi pala. Akala ko kapag namatay na ang pinuno nila ay matatakot na ang mga ganamay nito. Pero heto at katatapos ko lang makipaglaban sa kanila. Mabuti na lang at lagi kong kasama ang mga itak na ito. Pagdating namin sa bahay, hinasa ko uli ang mga ito at ibinabad ko sa babaran na gawa ni Tata Ape. May bisa pa talaga ang kwintas na ito. Ibang gilas ang naibibigay nito sa akin. Hindi ka pa ba matutulog, Dimagi ba? Susunod na ako. Tatapusin ko lang ang ginagawa ko. Ihasa mo din ang itak ko, mahal. Dapat yata daling ko din araw-araw yan. Kasi baka sa shop sumugod din sila. Tama ka. Hindi tayo nakakasiguro. Mainam na handa ka sa lahat ng oras. Bibigyan din kita ng tubig na maggamit mo. Bukas mo na tapusin yan. Mahaba pa oras bukas, magpahinga na tayo. Oo, malapit nang matapos to. Ali ka na sabi May ipapaatake ako sa'yo, Dimagi ba? Atakihin mo na to. Kinabukasan, sinabi ko sa tropa ang nangyari sa amin ni Maha kagabi. Gusto kong maging handa sila kung sakaling magkaroon sila ng pagkakataon na mangyari ang ganoon sa kanila. Nagkaroon ako ng oras para puntahan si Tata Ape. Wala na sila doon sa dating tirahan nila. Pero itinuro naman ng kanilang dating kapitbahay kung saan nasa kabilang kanto ang nilipatan nila. Malaki din ang bahay na ito. May gate na din at mayroong saradong tindahan sa harap. Hindi ako nagtagal sa pagtawag nang lumabas si Tata Ape.
Iba na ang aura ni Tata Api ngayon. Masigla na siya at nakwento din niya ang mga plano nilang nenegosyohin para mapalago nila ang perang binigay ni Miss Vanessa sa kanila. Ako, dumiretso na sa kampo para ipaalam sa mga tropa ang impormasyong sinabi ni Tata Api. Talaga ba, Sarge? Yun ang sinabi sa akin ni Tata Ape. Kung ganun, hindi pa pala safe si Miss Vanessa. Mabuti na nga lang at wala siya dito. Pero si Maha ang inaalala ko ngayon. Kasi siyang nangangasiwa sa mga negosyong gustong makuha ni Maximo. Maraming mukha ang pwedeng gamitin niya kung totoong buhay pa siya. At ang napatay natin ay ginamit lang siya para maging mukhang Maximo. Nanganganib si Maha doon. Anong oras ba sila nagsasarado ng shop? Dahil jewelry shop sila, alas 4 daw sarado na pero lumalabas sila ng alas 5 na. Kaya lang, hindi naman agad nakakalabas si Maha ng ganong oras. Kagaya kagabi, alas 6 na. Kasama ako sa iyo mamaya sa pagsundo kay BFF. Sige, dalhin mong itak mo mamaya sa bahay para mahasa ako. Nasa bag ko lang yun. Hindi ko inilalayo sa akin para kahit anong oras ready ako. Pagdating namin sa shop nila, nakaupo na si Maha sa bench na nasa harap ng shop nila. Along the main street dito sa city ang shop nila kaya matao dito kahit gabi na, maraming dumadaan. Masyadong magbatian ng magpinsan na ito, parang isang taon na hindi nagkita. Ganito sila noon pa nang makilala ko silang pareho. Pareho ding mahilig kumain kaya hindi nakaligtas ang sikat na hita ng manok na mayroong only rice. Habang hinihintay namin ang order, napag-usapan namin ang mga nagaganap na dati wala kaming kamukat-mukat. Nakaupo kami sa gilid ng salamin kaya nakita namin ang mga paruot paritong mga naglalakad sa mall. Tumunog ang cellphone ni Maha. Si Miss Vanessa ang incoming call niya. Sakto ang lapit ng staff at dala ang order namin. Okay, ingat kayo dyan, Miss Vanessa. Bye! Regards daw sa inyo. Buti pa siya, no? Papasyal pa siya lang. Tayo kaya, kailan makakarating sa France? Malay mo makapag-asawa ka ng French. O makakarating ka din doon. Kapag nag-asawa ka na, mapapalitan din ang mapanghimong apelyedo. Yung hiya naman ako sa apelyedo mo, Sarge. Apelyedo mo ngang maantot eh. Dinamay mo pang pinsan ko. Ha? Namamalik na ba ako? Bakit, mahal? Anong meron? Para kasing si Maximong nakita kong dumaan. Lumingon pa nga sa atin eh. Eto na nga sinasabi ni Tata Ape. Pilit kong inaalis sa isip ko ang nakita ko kanina. Pero parang kahit saan ako tumingin, nakikita ko ang mukha ni Maximo. Preoccupied na yata ako ni Maximo. Mapanlin lang talaga ang mga aswang lalo na kapag hindi nila nakuha ang kanilang mga gusto, hindi sila tumitigil. Ito ang mga sinabi ni Tata Ape. Pagkatapos namin kumain, naglakad pa ng bahagya sa loob ng mall. Almost 8 na ng gabi. Kailangan ng umuwi para makapagpahinga naman ng maaga. BFF, kailan ang June mo? October pa naman. Kaya maganda ka na. Ikaw ang sasagot sa damit pambidyag dito, BFF. Ay nako, no worries. Ilalaan ko ang isang buwan kong sahod. Anong ginawa mo sa perang galing kay Miss Vanessa? Diniposit ko na sa bangko. Gusto ko makaipon para makabili ng bahay dun sa subdivision na binilhan nyo. Gusto ko pagtanda natin, magkakasama pa rin tayo. Tama yun, Mar. Kailangan kasi kapag nagretiro na tayo, kahit may pension, iba talagang may ipon ka. Mahal, we have company. Yeah, kanina ko pa napapansin yan. Binilisan ko ang patakbo para malaman ko kung sinusundan nga niya kami. Oo, sumusunod nga siya sa amin. Nakita ko ang isang gasoline station kaya lumiko ako doon. Kinakausap ko ang gasoline boy nang biglang sumalpok sa likuran ng kotse ang sasakyang kanina pa humahabol sa amin. Nagulat ang mga attendant na nandoon. Mula sa side view mirror nakita kong bumaba ang 4 na lalaking nakasakay doon. Sinasabayan ng mabilis na pagkilot ng aking kwintas kaya kumpirmado ang mga lalaking ito ay mga aswang. Pinabig nila ang mga attendant na haharang sana sa kanila.
Be ready. Kumpirmadong mga aswang sila. Akin ang dalawang nauuna. Kabanandat! Gagawin kitang karaning pangtapa! Umas ka! Sisirain mo pang kotse ko, ha? Hangal kayo! Etong sa'yo! Hiya! Enjoy the pain! Kumat! Nagtakbuhan ang mga attendant na naroroon nang makita nilang aswang ang mga lalaking yun. Mangha sila nang makitang nagliliyab ang mga ito. Hindi sila makakuha ng fire extinguisher dahil hindi nila alam kung papatayin ba nila ang apoy o hindi dahil gasoline station ito. Maaring pagsimula ng pagsabog ng mga deposito ng gas kaya hinila namin sa kalsada ang mga nasusunog ng mga aswang. Naabo silang mabilis dahil sa mga nagdadaang sasakyan at hanging dala ng mga yun. Malapit na kami sa kampo pero pakiramdam ko'y malayo pa. Pagdating namin ng bahay, napansin ko si Maha na parang pabagsak. Nahihilo daw siya kaya mabilis kong binuhat papasok ng bahay. Gusto mong dalhin kita sa klinik dyan sa kanto? Hindi na, ang OA mo naman. Kita mo tong taong to. Pinagmamalasakitan na, nagalit pa. Ano bang nararamdaman mo, BFF? Gusto mo bang dalhin ka na namin sa ospital? Isa pa naman tong OA din. Pahingi ng tubig, yun ang gusto ko. Sige na, Mar. Ako na bahala sa BFF mo. Pahinga ka na. Pahinga lang ang kailangan ni Maha. Yun ang sinabi niya. Pero sumundo ng nurse si Mar sa clinic para makita ang kalagayan niya kasi nga namumutla. Sabi naman ng nurse, napagod lang daw kasi okay naman ang BP niya. Maagang nakatulog si Maha pero ako naman nang hindi sumpungin ng antok dahil sa mga pag-atake ng mga aswang na ito. Parang ako na yata ang target nila ngayon. Hindi naman ako papayag na madamay ang pamilya ko sa gulong na pasok ko. Hinintay kong mahimbing si Maha. Gusto kong ipain ang sarili ko para matapos na ang panggugulo ng mga aswang. Pero saan ko sila pupuntahan? Kaya lang kung ako ang hahanap sa kanila at mapahamak ako, kawawa ang maiiwan. Kaya itinulog ko na lang. Sa kampo ng umagang yon ay maingay dahil naghahanda ang tropa. Mayroon daw inambus kaninang madaling araw sa bitukang manok. Mabilis kaming nakarating doon pero nanlumo ako sa dinatnan namin. Panginoon ko, si Tata Api itong santo ah. Sir, kasama si Vito, oh. May kagat siya sa liay. Mga hayop kayo! Vito, huling yakap mo na palang ibinigay mo sa akin noong isang araw. Saan ba kasi kayo pupunta at nakarating kayo dito? Tata Ape, ngayon ka palang nakakatikim ng ginawa, hindi mo pa nilubos. Kung sino ka man, lumabas ka! Duwag ka! Lumabas ka dyan! Alam kong nagtatago ka lang! Sarge, may mga nagsisimagbabaan mula sa bundok. Ang bibilis nilang kumilos. Umanda kayong lahat. Titiyakin kong ito na ang huling beses nating makakaharap ang mga ungas na to. Nagustuhan mo ba ang natatnan mo dito, Sargento? Talagang ang mga kagaya mo ay walang magawang maganda. Ano ang kasalanan nila sa'yo? Para idamay mo sa kaibangan mo. Pamilya sila ni Consuelo na pinatay mo, kaya pinatay ko din sila. Akala mo kasi ay nagtagumpay kayong patayin ako. Maraming ako, Sargento, at kahit ikaw ay pwedeng maging ako. Mahabang panahon ang hinintay ko para mapasakin ang lahat. Pero nagkaalam kayo. Wala kang pag-aari sa anumang mayroon si Vanessa. Kaya kinasangkapan mo pa si Consuelo. Pero walang masamang hangarin ang nagtatagumpay gaya ng ginawa sa mga walang malay na bata. Ngayon na! Ubusin silang lahat! Hindi kita patatawarin kung ibinuwis ko ang buhay para sa batang yan! Tapos papaslangin mo lang! Kulang pa yan! Natapos ang umaga na nilipad ng hangin ng abo ng mga gabok. Inihatid namin ang mga bangkay ni na Vito at Tata Ape sa kanila. Hinintay naming makabalik sa Pilipinas si Miss Vanessa, Sir Jupiter. Sa ngayon, mayroon naman na kaming sapat na ipon, kaya nag-resign na kaming mag-asawa sa serbisyo
at umuwi sa amin. Ito po ang aking karanasan na hindi ko malilimutan. Maraming salamat po sa pagkakataong naibahagi ko ang aking karanasan. Sana po pinapulutan nyo ng aral. Muli ako po si Rex at maraming salamat po. Maraming salamat din sa iyo, Rex, sa pagbabahagi mo ng iyong karanasan. Tunay na ang paghahangad ng labis, walang kinauuwi ang maganda. Lalo pat hindi naman laan sa iyo talaga. Hindi nabibili ang tiwala at respeto kasi ito ay ibinibigay natin sa mga taong karespe-respeto. Minsan, kailangan din nating magtimpi o magpigil ng ating galit dahil mayroon tayong isinasaalang-alang. Huwag ding abusado sa ating mga mahal sa buhay para manatiling maayos ang pagsasamahan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming ibang channel. Kwentong Takip Silim, Sitio Pangil, Aswang Confessions, Aswang Diaries, Aswang Radio, Miss Amy at ang mago, Miss and Mr. Love. Hanggang sa muli, mahal naming mga listeners, maraming salamat po.